Mga ka-Disciple, may mga bagay ka bang ginawa sa buhay na hanggang ngayon parang pasan-pasan mo pa rin? Yung tipong feeling mo hindi ka karapat-dapat lumapit sa Diyos? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 18, Thursday of the 24th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 7:36-50, inimbitahan si Jesus ng isang Pariseo upang kumain. Habang sila'y nasa hapag, dumating ang isang babaeng makasalanan. Tumayo siya sa paanan ni Jesus, umiiyak at binasa ng kanyang luha ang mga paa niya. Pinunasan niya ito ng kanyang buhok, hinalikan at pinahiran ng mamahaling pabango. Nakita ito ng Pariseo at naisip, kung propeta talaga si Jesus, dapat alam niya kung anong klaseng babae ang humahawak sa kanya. Pero sinabi ni Jesus ang isang talinghaga tungkol sa dalawang may utang, isa'y malaki at isa'y maliit. Parehong pinatawad at tinanong niya, sino ang mas magmamahal? Sagot ng Pariseo, yung mas pinatawad. At sinabi ni Jesus, nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay, hindi mo ako binigyan ng tubig para sa aking paa, pero siya, binasa ito ng kanyang luha. Hindi mo ako hinalikan, pero siya, walang tigil sa paghalik sa aking paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, pero siya, pinahiran ng pabango ang aking paa. Kaya sinasabi ko sa iyo, pinatawad ang kanyang maraming kasalanan sapagkat siya'y lubos na nagmahal. At sinabi niya sa babae, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Ang iyong pananampalataya ang nagligtas sa iyo. Humayo ka ng payapa. Mga ka-Disciple, ang babaeng ito ay nagpakumbaba at lumapot kay Jesus ng buong puso. Hindi mahalaga ang bulong ng tao, ang mahalaga ang awa at pagmamahal ng Diyos. Kaya't kung gaano kalaki ang ating mga kasalanan, gaon din kalaki ang grasa at kapatawaran ng Diyos kapag tapat ang ating pagbabalik loob. Kaya tanong ko, may mga kasalanan ka bang kinikimkim na parang hindi ka na mapapatawad ng Diyos? At mas malalim na tanong, handa ka bang isuko ang lahat ng iyon sa paanan ni Jesus at hayaan siyang punuin ka ng kanyang awa at kapayapaan? Mga ka-Disciple, huwag tayong matakot lumapit kay Jesus. Mas malaki ang kanyang awa kesa sa ating kasalanan. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!